Magandang tanghali mga idol at mga kabakit. Nagluluding ho ako ngayon. Alam nyo ba mga idol, may tatlong paraan sa pagluluding. Una ay ang top loading. Ang top loading ay magkapantay ang bako at yung truck. Pangalawa ay ang bench loading. Ang bench loading ay kadalasang ginagawa natin na nakapatong tayo sa stockpile or nakapatong tayo sa benching. Pangatlo mga idol o mga kabakit, ay ang double bench loading. Ang double bench loading mga idol, mga kabakit, yung naka-bench loading ka na kaya mong magkarga ng dalawang truck magkatagiliran. Bawat isa sa tagiliran at isa rin sa tagiliran. Yun mga idol, double bench loading. Isang truck lang mga idol, kinakarga ko ngayon. Hindi pumasok yung mga ibang driver. Maya maya mga idol, tatravel din ako sa kabila. Ako rin mag-i-split. Pumasok yung driver ng truck. Alam nyo ba mga kabakit o mga idol, hindi biro maging operator. Isang paa mo nasa bako, ang isa naman ay nasa bangin. Kaya mga kabakit, sipag at tiyaga lang. Kapag may alam ka, huwag mong ipagyabang. Ibahagi mo sa iba mo mga kasamaan. Bakit? Bakit? Yung matarik itong uling ko. Nakakabakit. Kaya yung kawawa ang bakbo.
Inipit ko lang yung dinadam ng dump truck para hindi uling tambakan. Bakit? Ito na may lulusong. Lusong naman to. Salamat mga kabakit sa panonood nyo. Thank you. Magandang tanghali po sa inyo.